DL Open Conference 2022. Ito na siguro ang conference na may pinakamaraming players ang nag-cramps at nagtamo ng injury. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. Grace Bombita. Maraming nag-iintay sa paglalaro ni Grace sa Signal. Na-injured nga si Grace habang nagwa-warm up sa pagkaharap ng Signal at Cherry Tigo. Hindi na nga ito nasaksihan sa PVL dahil ito ay na-diagnose na may ACL injury sa kanyang kaliwang tuhod. Cess Molina. Na-spray naman si Cess na naglalaro rin para sa Signal. Nangyari ito sa fourth set sa laban ng Signal at F2 Logistics matapos maglanding ni Cess sa paa ni Kiana D. Mabuti na nga lang at ilang araw lang ay gumaling na ang injury ni Molina at nagawa pa nitong makapaglaro sa mga laban ng Signal at nakapag-uwi pa ito ng Best Open Spiker Award. Rachel Andakis, ang ikatlong player ng Signal na nasaktan. Sa Game 3 ng semis ng Signal versus Petrogas ay nagkaroon ito ng severe cramps sa second set. Dahil dito ay hindi na nakabalik sa loob ng court si Dakis at ang pinakamasakit ay nalaglag pa nga sila sa semis at ang Petrogas ang nakapasok sa finals. Nakabalik si Rachel Andakis sa pagharap ng kanyang team kontra sa Choco Mucho at nagawa nilang makapag-uwi ng bronze medal. Riri Meneses. Isa pa ngang player ng Signal ang may iniinda pero patuloy pa ring lumalaban. Hindi nga nakapaglaro si Riri sa Game 1 Battle for Bronze ng Signal kontra sa Choco Mucho dahil sa tuhod nito. Pero kahit na may iniinda, pinilit ni Riri si Coach Shaq na maglaro sa Game 2 ng Signal at Choco Mucho. Myla Pablo. Sa paghaharap naman ng Creamline at Petrogas ay nagkaroon si Myla ng cramps. Game 1 of the finals pa naman ang laban at sayang for Petrogas kasi isa si Myla sa maaasahan nilang player. Nakabalik din naman si Myla sa Game 2 ng Creamline at Petrogas ngunit nabigo pa rin ang kanilang team na ma-extend ang finals sa Game 3. Bawi na lang next conference, Myla. Gretzel Soltones. Ang isa nga sa nagpamalas ng galing ngayong PVL Open Conference ay si Gretzel. Nakapag-uwi pa ito ng individual award na Best Open Spiker. Ngunit sa pagharap nga nila kontra sa Creamline sa PVL Finals ay nagkaroon ito ng injury sa fourth set. Base sa MRI result nito ay nagtamo si Gretzel ng MCL injury. Comeback stronger Gretzel. Janine Marciano. Nakaranas din ng cramps si Janine sa pagharap ng Bali Pure at Cherry Tigo. Kat Arado. Sa pagharap naman ng F2 Logistics at PLDT ay nakaranas din si Kat ng cramps. Ngunit di yun naging hadlang at pinilit pa rin itong makapaglaro para sa kanyang team. Worth it naman dahil nagawa ng PLDT manalo kontra sa F2 at sila nga ang naging 5th placer ngayong PVL. Mylene Paat. Si Mylene na nga ang babaeng walang pahinga. Simula last PVL at hanggang ngayon ay dire-diretso ang volleyball life ni bakla.
Sa paghaharap ng Cherry Tigo at Creamline ay nagtamo si Mylene ng sprain, ngunit si Mama P pinagpaglang yun at tuloy pa rin ang laban. Grabing puso naman yon, Mylene. Bawi na lang kayo, next conference. Dina Wong, ang isa pang ang manlalaro na kahit may iniinda ay tuloy pa rin ang laban. Sa game 1 pa nga lang ng semis ay may iniinda na ito. Kung matatandaan ay nagpahinga din sa volleyball si Dina nung nasa Ateneo siya dahil sa right shin niya at ngayon nga ay nararamdaman niya ulit yon. Isa ito sa dahilan kung bakit hindi nakasama si Dina sa national team na lalaban sa SEA Games. Get well soon, Dina, and come back stronger. Hindi nga madali ang pinagdadaanan ng mga volleyball players na sinusuportahan natin. Kahit may iniinda, tuloy pa rin ang laban, kaya palagi nating ibigay ang ating suporta sa kanila. Ipagdasal natin na sana sa susunod na conference o kaya sa bawat laro nila ay maging ligtas sila sa injury. Feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.